mo siyang punta tayo dito sa Abu Dhabi Mall. Iwan natin si Anan. Bili na to si service. Ayan. Punta tayo ng Abu Dhabi Mall. Okay. Ayan, sa Abu Dhabi Mall. Pasok tayo. Kaya tayo mga siyang meron akong hinahanap na isang store, beauty store. Kasi may nagpapabili sa akin ng ano daw ang beauty secret. Di ba mga siyang hanapin natin. I'm missing. I'm missing. What you been doing? It's like a nice lolly or something. Yeah, siyang nagtingin ako nito. Yung mic na may balahibo. Diba? Try natin. Ganda siya. Yan oh, kita nyo. Oh, yun. Dito ako sa may ano, ayan. Titingin tayo. Kung magustuhan, bili na lang. Kasi ang hirap pag walang mic. Ano ang mga ano natin. Dapat may mic tayo. Mayroon ding ito. Yun, mga ganyan. Dalawahan siya. 6 meters. Branded siya. Tsaka ito din. Yun, oh. Isahan lang siya 6 meters din. Diba? Alin ba sa atin dito? Ayan. Ang ganda. Ito talaga malaki. Oh. Uy, mayroon din dito. Ang ganda. Ayan, oh, may mic na siya dalawa. Tagay ito ng titingnan. No, ang ganda. May ano na siya. Smart. Tapos dito yung phone mo. Ayan. Ayan, ang ganda. Ito yung nagustuhan ko ito. Oh. Ito may balahibo. Ayun. Kung nasaan na yung microphone ko, kaya bibili na lang ako dahil mahirap pag walang ano. Makapagsigawan tayo sa pagluluto. Bye! Okay, mga siyang sa Grand Store. Ano ba to? Yeah, Grand Stores. Diyan ako bumili ng microphone. Sa hinahanap kong beauty store ang Momoso. Yan, pabili lang.
Pinipicturan ko lang yung ano. Yan. Tapos na. Tingnan natin sa momoso. Siya na lang. May music. Hindi pwede.